Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Elias. Taong 1948, Capiz. Dahil wala ng mga magulang si Elias, ang kanyang lolo amay na ang kumupkop sa kanya. Hindi naman siya nito kadugo, pero naawa ang matanda sa kanya. Ayon pa kay Lolo Amay, nang minsang pauwi na siya ng kanyang alagang kalabaw, ay nakarinig siya ng pag-iyak ng sanggol. Inakala niyang baka tiyanak yon, kaya inihanda na niya ang kanyang itak. Nang hinanap niya ang bahagi kung saan nagmumula ang ingay, may nakita siyang bata. Alam ni Lolo Amay na hindi yun tiyanak, kaya kinuha niya ang sanggol, tsaka kinarga. Iginala pa niya ang kanyang paningin sa paligid at umasa siyang naroroon pa ang magulang ng sanggol. Ngunit nang walang ibang tao sa paligid, nagpasya siyang dali na lang pauwi ang bata. Dahil wala silang anak ng kanyang asawa, itinuring nilang tunay na apo ang sanggol at pinangalanan itong Elias. Noong kabataan ni Elias, madalas ay sumasama siya sa kanyang lolo Amay sa pagpapaligo ng kalabaw nila sa ilog. Kadalasan kapag ganon, dumediretso na sa paglalangoy si Elias. Isang beses, dahil tag-init at wala ng tubig sa sapa na malapit sa kanilang baryo, nagplano ang kanyang lolo Amay na pumunta sila sa ilog na nasa kabilang barangay nila. Pero dahil magtatakip silim na, sinabi ni Elias na susubukan na lang nilang tingnan ang sapa at baka may natitirang tubig pa naman doon. Ang tanging balak lang kasi nila ay ang magpainom ng kanilang alagang kalabaw. Nauna na noong maglakad si Elias, samantala ang matanda naman ay nasa likuran lang at hinahayaan ang kanyang alaga na kumain ng mga damo sa tabi ng kanilang dinaraanan. Pagkarating nila sa sapa, nalaman nilang tuyong-tuyo na talaga ito. Wala na tayong magagawa, Elias. Tutungo tayo sa ilog at doon magpapainom ng ating alaga. Sandali lang po, Lolo. May susubukan lang ako. Hindi ko alam kung gagana pero may pakiramdam ako na magagawa ko. Kanina pa kasi may bumubulong sa akin eh. Hindi alam ng matanda ko noong ibig sabihin ni Elias. Kaya napatango na lang siya rito. Noon din, kumuha ng isang sangang binatilyo. Pagkatapos nito, buong lakas niyang hinambalos ang malaking bato na naroroon. Nang magawa na niya ito, nagulat ang mga mata ng matanda noong magkaroon ng bitak doon at mula roon ay umagos na ang tubig. Sa gulat ni Lolo Amay, tumakbo siya papalapit sa kanyang apo at nabitawan na niya ang lubid ng kanyang kalabaw. Paano mo nagawa ito? Ngayon ko lang nalaman na may kakayahan ka pala na katulad niya na po. Hindi ko nga rin po alam, Lolo eh. Sa katunayan nga rin po, kaya ko rin magtawag ng hangin eh. Sandali, kagaya po nito oh. Itinaas ni Elias ang kanyang kamay at pagkaraan lang ng ilang segundo, umihip ang malakas na hangin. Dahil kahit papaano'y nagkaroon ng tubig doon, nakainom ang kanilang alaga at hindi na nila kinakailangan magpunta pa sa ilog. Pagkatapos uminom ng kalabaw, nagpasalamat ang matanda kay Elias. Sinabi na lamang nito na itago ang kanyang kakayahan sa ibang tao at baka kung ano ang isipin nila. Marami ang magkaka-interes sa iyo kapag nagkataon. Kaya kailangan mong pumili ng mga taong pakikisamahan. Opo, Lolo. Tatandaan ko yung mga sinabi ninyo. Sinabi pa ng matanda na kung gusto ni Elias na maging isang babaylan, may kakilala siyang handang magturo sa binatilyo. Napailing na lang ito at sinabi sa matanda na mas gusto niyang mamuhay ng tahimik at simple lang. Nang masiguro nila na hindi na nga iinom ang kalabaw, nagpasya na silang umuwi sa kanilang bahay. Maging sa asawa ni Lolo Amay
ay itinago nila ang kanyang naging kakayahan. Dumaan ang mga taon at tuluyan ng naging binata si Elias. Nanghina naman si Lolo Amay at namatay na rin ang kanyang asawa. Kung gaano kabilis magbinata ang dating binatilyo, ay ganun din kabilis magbago ang kanilang paligid. Marami na kasing gumagalang mga aswang sa kanilang lugar at may mga nabibiktimang mga hayop. Ang pinapangambahan lang ng mga tao noon ay ang pagdating ng panahon na baka pati ang mga tao ay mapagdiskitahan nila. Isang hapon, dahil hindi pa nakakainom ang alaga nilang kalabaw, nagpaalam na muna si Elias sa kanyang lolo Amay para dalhin ang kanilang alaga sa sapa. Bago umalis, minabuti niyang magsukbit ng itak para may pangproteksyon siya mula sa mabangis na hayop na posible niyang makasalubong. Habang naglalakad at hila ang kanyang kalabaw, nakaramdam ng kakaiba si Elias. Pakiramdam niya ay may hindi magandang mangyayari, kaya mas binilisan pa niya ang kanyang paglalakad. Pagdating niya sa sapa, agad niyang pinainom ang kanyang kalabaw roon. Sa hindi inaasahan, bigla ang sumakit ng sobra ang kanyang tiyan. Wala siyang nagawa kung hindi ang iwan na muna ang kanyang alaga at maghanap ng masukal na bahagi para tugunan ang tawag ng kalikasan. Akmang magbabawas na sana siya nang may mapansin siya sa hindi kalayuan. Noong una, inakala niyang bao lang yun ang nyog, ngunit nang titigan niyang mabuti, nalaman niyang ulo yun ng tao. Dahil doon, hindi na niya nagawa pa ang makapagbawas. Naglakad siya papalapit sa nakikita niya para kumpirmahin yun. Paglapit niya roon, napamura na lang siya nang makita ang pugot na ulo ng isang lalaki. Nagpalinga-linga pa siya para hanapin yun, ngunit kahit saang dako siya tumingin ay hindi niya ito makita. Paano naman nagkaroon ng ulo ng tao rito? Kung nandito ang ulo niya, nasaan ang kanyang katawan? Walang ano-ano, umihip ang malakas na hangin at may kasamang mabahong amoy yun. Naghinala siyang baka nasa loob ng gubat ang katawan ng lalaki at hindi nga siya nagkamali nang makita ang katawan ng isang tao. Wakwak ang tiyan nito at wala ng laman loob. Halos masuka pa si Elias sa kanyang nakita, kaya inalis na niya ang tingin doon at tinakpan na lang ang kanyang ilong. Dahil sa kanyang nalaman, nagpasya si Elias na bumalik sa kanyang kalabaw. Dahil tapos na rin siya sa pagpapainom nito, naglakad na siya pauwi. Habang naglalakad, hindi niya mapigilang magtaka kung ano ang mabangis na hayop ang gumawa nun sa lalaki. Noong lumaon, naisip niyang baka nagsisimula ng manalasa ang mga aswang at ang mga tao ang kanilang napiling biktima. Hindi maaari. Hindi ako papayag. Kailangang may gawin ako. Napayukom na lang siya ng kanyang kamay nang maisip ang posibleng panganib na dala ng mga aswang. Noong makauwi na siya, itinali niya ang kanilang kalabaw at saka minabuting dumiretso na sa pagpasok sa kanilang kwarto. Nagpahinga si Elias pero habang nasa ganoong sitwasyon, lumakas ang kabog ng kanyang puso. Nang makita niya sa kalendaryo nila na kabilugan na ng buwan sa gabing yun, mas lalo siyang nabahala. Kinagabihan, pagkatapos nilang kumain, nagpasya na muna siyang magpahangin sa labas. At kahit na nagtanong pa ang kanyang lolo Amay kung meron siyang problema, sinabi niyang wala. Hinayaan na lamang siya ng matanda, pero lingid sa kaalaman nito, may kung anong binabalak si Elias. Nagdala na rin siya ng itak at hindi niya rin sinabi sa matanda kung ano ang tunay na pakay nito sa labas ng kanilang bahay. Kahit malalim na ang gabi, hindi pa rin pumasok ang binata. Nagmatsyag siya sa paligid hanggang sa may marinig siyang sigaw sa malayo. Naisip niyang baka mula yon sa kabilang baryo nila,
kaya napatakbo siya patungo roon. Habang tumatakbo siya, lumalakas din ang kabog ng kanyang dibdib. Gayunpaman, nagtaka si Elias dahil nagiging mas mabilis siya pero hindi naman siya nakakaramdam ng pagod. Noong medyo malapit na siya sa kabilang baryo, pinanindigan siya ng balahibo sa buong katawan. Doon lang siya nakaranas ng ganon, kaya naging alerto siya sa kanyang paligid. Walang ano-ano, narinig niya ng klaro ang boses ng sumisigaw. Mabilis niyang nilapitan yon at saktong pagkarinig niya ng huling sigaw, pinagtulungan ng atakihin ng 5 aswang ang babae. "Ako ang harapin ninyo at huwag ang babaeng yan!" Pagkawika ng binata, napalingon sa kanya ang mga aswang. Tumigil sila sa pagkagat sa babae at binaling nila ang kanilang pansin kay Elias. Napatitig naman siya sa babae at nakita niyang wakwak na pala ang tiyan nito at wala na rin itong buhay. "Anong ginawa niyo sa babaeng yan? Kung noong una, pinababayaan pa kayo dahil mga hayop lang ang binibiktima ninyo. Pero ngayon, ang lakas ng loob ninyong mambiktima ng mga tao. Sige, ngayon, ako naman ang subukan ninyong biktimahin." Umangil ang mga aswang dahil sa sinabi ni Elias. Humanda sila sa pagsugod sa kanya, kaya hinugot na rin ng binata ang kanyang itak. Walang ano-ano, sabay na sumugod ang mga aswang na yun sa kanya. Hindi naman siya nakaramdam ng takot at mas inisip pa niyang kailangan niyang mapatay yung mga aswang para mabawasan ang mga nabibiktima sa mga liblib na nayon. Nang tuluyan ng makalapit ang mga aswang, nilabanan niya ang mga yon gamit ang kanyang itak. Noong mga panahong yon, hindi makapaniwala si Elias na nagagawa niyang sabayan ng liksi ng mga aswang. Pakiramdam din niya ay nag-ibayo ang kanyang lakas. Dahil dito, ginamit niya rin niya yon para mapabagsak ang 5 nilalang. Sa pamamagitan ng kanyang liksi, isa-isa niyang napabagsak ang mga aswang. Tinaglaon, nakahandusay na sa lupa ang 5 aswang. Duguan ng mga ito at sobrang nanghihina. Kung hindi sana kayo ng biktima ng mga tao, hindi ito nangyari sa inyo. Ngayon, pagbabayaran ninyo ang lahat ng inyong ginawa. Pagkawika ni Elias ng mga katagang yon, naalala niya ang pugot na ulo na nakita niya sa sapa ng mismong araw na yon. Napailing siya at nagkaroon ng ideya kung paano niya tatapusin ang mga aswang. Noon din, isa-isa niyang pinugutan ng ulo ang mga nilalang tsaka itinapon ng mga ito sa kasukalan. Noong may mapansin siyang mga taong papalapit, nagpasya siyang tumakbo ng mabilis para hindi siya makita ng mga ito. Naisip niyang bahala na ang mga yon sa pag-aasikaso ng mga bangkay na naroroon. Dahil may mga bahid ng dugo ang kanyang damit at katawan, minabuti niyang maligo na muna bago pumasok sa kanilang bahay. Itinago na rin niya ang kanyang damit para hindi malaman ni Lolo Amay ang kanyang ginawa. Ginamot na rin niya ang konting galos na natamo niya mula sa pakikipaglaban sa mga aswang. Matapos niyang gawin yon, nagpasya na siyang matulog. Sa kabutihang palad, dinalaw na siya ng antok, kaya nakiayo na lang siya rito hanggang sa tuluyan na rin siyang makaidlip. Kinabukasan, nagising siya dahil sa mga boses sa labas ng kanilang bahay. Nagtaka pa si Elias kung sino yan, kaya napadungaw siya sa bintana. Nalaman niya na ang kanayo nila yon at nagbalita siya kay Lolo Amay patungkol sa babaeng pinatay ng aswang sa kanilang baryo. Napailing na lang ang binata noon at minabuting lumabas na lang sa kanyang silid. Kumain siya ng agahan at pagkatapos nito nagpaalam siya sa kanyang Lolo Amay
para makapunta na siya sa bukid. Nagdala na lang din siya ng baon para hindi na siya uuwi pagdating ng oras ng pananghalian. Noong nasa bukid na siya, itinoy niya ang kanyang pansin sa mga gawain doon. Kinahapunan, bago umuwi sa kanilang bahay, pumunta na muna siya sa sapa para magpainom ng kanyang kalabaw. Dahil naalala niya ang nakita niyang katawan at ulo, nagpasya siyang sa ibang bahagi na lang niya papainumin ang kanyang kalabaw. Noong makainom na ang kanyang alaga, minabuti ng umuwi ni Elias. Paalis na sana ang binata nang may mapansin siyang nilalangaw sa hindi kalayuan. Napalunok siya ng kanyang laway at nagkaroon siya ng kutob na bagong biktima na naman yon ng aswang. Talagang hindi sila titigil hanggat hindi sila nauubos ha. Humanda kayo sa akin. Mamayang gabi tutugisin ko kayo. Hindi man alam ni Elias kung saan siya kumukuha ng kanyang lakas ng loob, pero may namumuong galit sa kanyang puso para sa mga aswang. Minabuti na lamang niyang itapon sa rumaragasang tubig ng sapa ang bangkay ng naging biktima ng aswang. Matapos niyang gawin ito, nagmadali siyang umuwi sa kanilang bahay. Naghanda na rin siya ng magiging hapunan nila ng kanyang lolo Amay at nang matapos na siya sa pagluluto, nagpasya na rin silang kumain. Nasa kalagitnaan ng kanilang pagkain nang sabihin ng matanda ang patungkol sa mga aswang na nananalasa. Nagbigay din siya ng babala kay Elias na huwag nang lalabas tuwing gabi sapagkat napakadelikado ng panahon. Huwag po kayo mag-alala, Lolo. Nag-iingat naman po ako. Alam naman po ninyong may kakaibang kakayahan ako, di ba? Kung sakali man siguro na malagay ako sa alanganin, magagawa ko naman pong protektahan ang sarili ko. Basta. Iba pa rin ang nag-iingat, Elias. Isa pa, baka nandirito nga lang din sa baryo natin ang mga aswang na yan at nakikisalamuha sa ibang tao. Nangako naman si Elias na mag-iingat siya sa lahat ng sandali. Langid sa kaalaman ng kanyang lolo Amay, tuwing gabi ay palihim siyang lumalabas para tumugis ng mga aswang, hindi lamang sa kanilang nayon, kundi pati na rin sa kabilang baryo nila. Pagkatapos nilang kumain, minabuti na muna ni Elias ang magpahinga sa loob ng kanyang silid. Makalipas ang higit isang oras na pagmumuni-muni, dinalaw na rin siya ng antok, kaya tuluyan siyang nakatulog. Nagising na lamang siya ng bandang 12:00 ng hating gabi. Dahil tahimik na ang buong paligid, kahit na ang malalayong ingay ay nagagawa niyang marinig. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagmamatsyag nang may marinig siyang sigaw. Dahil medyo may kahinaan ang ingay na yon, nagkaroon siya ng kutob na baka nagmumula yon sa baryo na mas liblib pa sa kanilang nayon. Napaisip pa si Elias na baka naghahasik na talaga ng lagim ang mga aswang, kaya nagpasya siyang hanapin kung saan ang pinanggagalingan ng ingay. Bago bumaba, kinuha niya ang kanyang itak at tiningnan ang natutulog niyang lolo. Nang malaman niyang himbing na sa pagtulog ang matanda, nagmadali siyang bumaba sa kanilang bahay. Dahil patuloy pa rin ang sigaw na kanyang naririnig, naging madali sa kanya na malaman kung saan nagmumula ang pagsigaw. Alam ni Elias na tama ang kanyang hinala, kaya tumakbo na siya patungo sa liblib na baryo. Kahit papaano'y maliwanag ang buwan, kaya hindi siya nahirapang baybayin ang daan patungo roon. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang pagtakbo nang mapansin niyang may nakasunod sa kanya. Dahil dito, pinakiramdaman niya yon hanggang sa mapansin niya ang 3 malalaking aso na humahabol sa kanya. Dahil nagbaga ang kanilang mga mata, naisip ni Elias na mga aswang ang mga yon. Dahil paakyat ang daan na kanyang tinakbo
alam niyang magiging mabagal ang kanyang paggalaw. Walang ano-ano, may nakita siyang malaking bato sa may mataas na bahagi. Agad siyang nagkaroon ng ideya kung ano ang kanyang gagawin, kaya mas binilisan pa niya ang kanyang pagtakbo hanggang sa makarating siya roon. Nung makita niyang papalapit na ang mga aswang at nasa matarik na bahagi sila, buong lakas niyang pinukpok ang bato at sinubukan na magkaroon ito ng mababaw na bitak. Umangil pa ang mga aswang nang makita ang paulit-ulit na ginagawa ni Elias. Tingnan natin ngayon kung hindi kayo tangayin ng malakas na agos ng tubig. Noon din, ginamit ni Elias ang kanyang buong lakas at sa pagkakataong yon, nagkaroon ng bitak ang malaking bato. Agad na lumabas doon ang tubig. Dahil nakapwesto siya sa mataas na bahagi, rumagasa ang tubig patungo sa direksyon ng mga aswang. Hindi inaasahan ng mga nilalang ang mangyayari, kaya hindi sila kaagad nakailag. Napatawa na lang si Elias nang makita niyang inanod ang dalawa. Nung mga panahong yon, bumalik sa kanyang isipan ang sigaw na kanyang narinig. Nabahala siya sa kung ano man ang nangyari, kaya napatakbo siya ng mabilis hanggang sa makarating siya sa baryo kung saan ang gagaling ang pagsigaw. Nagtaka pa siya kung bakit biglang naging tahimik ang paligid doon. Subalit, nagkaroon siya ng kutob na merong hindi magandang mangyayari. Para makasiguro, hinalughog niya ang buong baryo. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang ginagawa nang makarinig siya ng mga ingay. Napakunot noo siya at napatanong na lang sa kanyang sarili kung ano ang meron sa lugar na yon. Noong mapagtanto niyang nasa bandang gitna ng baryo nagmumula ang ingay, minabuti niyang dumiretso roon. Habang papalapit siya, napatakip siya ng kanyang ilong dahil sa sobrang lansa ng paligid. Walang ano-ano, natanaw niya ang napakaraming tao na nagtitipon-tipon doon. Mas lalo pa sana niyang lalapitan yon para alamin kung ano nangyayari, pero napansin niyang kakaiba ang kanilang mga galaw. Makikintab din ang kanilang balat na parang naligo sila sa langis. Walang ano-ano, nagawang atensyon ni Elias ng isang malapad na mesa roon. Sinipat niya ng mabuti yon at napagtanto niyang may mga hiniwang karne na ang nandoon. Noong una, inisip niyang karne lang yon ng hayop. Ngunit nang makita niya ang damit na duguan na naroroon sa ibabaw ng mesa, naisip niyang hindi sa hayop ang karneng naroroon kung hindi nanggaling yun sa tao. Habang nakamasid sa mga tao, may narinig siyang ungol sa silong ng bahay na pinakamalapit. Napalingon doon si Elias at may narinig din siyang kaluskos. Dahil abala ang mga tao, nagpa siyang binata na lapitan ng silong at alamin kung ano ang gumagawa ng ingay. Pagkalapit niya roon, agad siyang sumilip at nagulat ang kanyang mga mata nang malaman niyang may isang babae roon na nakabusalang bibig. Naisip ni Elias na baka bihag ng mga aswang ang babaeng yon, kaya pumasok siya sa silong at kinalagan yon. Kinuha na rin niya ang nakabusal sa bibig nito, tsaka tinanong kung paano siya napunta roon. Ayon sa babae, binihag siya ng mga aswang at dinala sa nasabing baryo. Napalunok naman ang kanyang laway ang binata dahil nakumpirma na ang kanyang kutob. Sinabihan na lang niya ang babae na umalis doon at nang makaligtas. Napatango ang babae sa kanya at doon din ay tumakbo ito para makatakas. Subalit sa hindi inaasahan ni Elias, natisod ang babae. Napasigaw ito ng malakas at naagaw niya ang atensyon ng mga aswang. Umangil ang mga ito at mas lalo silang nanggalaiti nang makita nila si Elias. Ano pa ang hinihintay mo? Subukan mo nang tumakas. Ako na ang bahala sa mga aswang na yan. Pagkawi ka ng binata, sinubukan ng babaeng umalis doon pero muli siyang nabuwal at sinabi niya kay Elias na masakit ang kanyang paa.
Napailing na lang siya dahil doon. Akmang lalapitan na sana niya ang babae para alalayan, ngunit sumugod ang mga aswang. Upang mapangalagaan ang babae, humakbang siya para salubungin ang mga nilalang. Nakita niyang naglalaway ang mga ito at nagbabaga ang kanilang mga mata. Hinugod na rin niya ang kanyang itak at inihanda ang kanyang sarili sa kung anumang gagawin ng mga nilalang. Walang ano-ano, lumundag ang 2 aswang at sinugod siya ng mga ito. Hindi naman natinag sa kanila si Elias. Kahit pa na hindi siya gaanong marunong sa pakikipaglaban, nakipagtagisan siya ng lakas at liksi sa mga nilalang na yon. Pakiramdam niya noong mga oras na yon ay may nagdidikta sa kanya, kaya alam niya kung ano ang kanyang gagawin. Nakita ng ibang aswang kung paano niya napatumba ang kasama nila, kaya sumugod na rin ang mga ito sa kanya. Dahil sa nagdidikta sa kanyang isipan, naging kampante siya na magagawa niyang talunin ang mga nilalang doon. Noong umatake na ang mga aswang, pinakinggan na lang ng binata ang tinig sa kanyang isipan, kaya nagawa niyang ilagan ang mga pagsugod ng mga kalaban niya. Nasa kalagitnaan na siya ng pakikipaglaban sa mga aswang doon nang marinig niya ang pagsigaw ng babae. Ibinaling niya ang kanyang pansin doon at nagulat siya nang makitang hawak na ito ng isang matandang aswang. Nabahala si Elias sa kaligtasan ng babae, kaya minabuti niyang patayin ang lahat ng mga nilalang na nakapaligid sa kanya. Noong mapaslang na niya ang lahat ng aswang na kumalaban sa kanya, humarap siya sa babae at sa matandang aswang. "Huwag mong pakialaman ang babaeng yan! Pakawalan mo siya!" "At sino ka para utusan ako? Gagawin ko tong asawa ko at wala kang karapatan na pigilan ako." "Kapag hindi mo siya pinakawalan, sisiguraduhin kong pati ikaw ay mamamatay. Mauubos kayong lahat na nandirito." Napatawa lang ang matandang aswang. Sinimulan niya ang pagkaladkad sa babae, kaya napatakbo na rin si Elias upang sugurin at pigilan yun. Noon din, binitawan ng matandang aswang ang babae at sinalubong si Elias. Nakipaglaban sila sa isa't isa. Sa hindi inaasahan ng binata, sinakal siya ng aswang. Sinubukan pa niya sana itong tagain sa ulo, pero bigla siya nitong ibinalibag. Tumilapon siya sa hindi kalayuan at dahil mabato ang bahaging kinabag sa kanya, napaungol siya sa sakit at hindi rin siya kaagad nakagalaw. Sa kasamaang palad, tumilapon din ang kanyang itak at hindi na niya alam kung saan ito napunta. Nang makita niyang muling kinaladkad ng matanda ang babae, naghagilap siya ng pwede niyang maging panlaban doon. Kalaunan, may nakapa siyang isang kahoy, kaya kinuha niya yon at hinawakan ng mahigpit. Tumayo na rin siya at nagsimulang lapitan ang dalawa. "Bago mo makuha ang babaeng yan at mapagtagumpayan ang iyong kagustuhan, dadaan ka muna sa ibabaw ng bangkay ko." Napalingon ang matandang aswang sa kanya at napaangil. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Elias, umatake sa kanya ang aswang na yon. Sinubukang manlaban ng binata, ngunit walang panama ang hawak niyang kahoy sa liksi ng matandang aswang. Dahil sa biglaang pangyayari, nabuwal siya sa lupa at napuno ng galos ang kanyang katawan. "Yan ang dapat sa mga pakialamerong kagaya mo. Pinatay mo ang mga kasama ko, kaya magbabayad ka. Sa halip na ang karne ng taong nasa mesa ang kakainin ko, atay at puso mo ang siyang papawi sa gutom ko." Kinabahan si Elias sa sinabi ng aswang. Alam niyang seryoso ito. Habang nasa ganoong sitwasyon, napansin ng binata na nawawala ang kirot na kanyang nararamdaman. Napatitig siya sa balat niyang puno ng kalmot ng aswang at nagulat siya nang malamang naghilom ng kusa
ang lahat ng kanyang mga sugat. Isa kang busalian. Kaya naman pala ang lakas ng loob mong pumunta rito. Hindi bale, magiging walang silbing likas na kapangyarihang taglay mo sa akin. Pag-uwi ka ng aswang, sinubukan niyang ibabawan si Elias, pero bago pa man ito magawa ang kanyang ninanais, buong lakas ng itinarak ng binata ang hawak niyang kahoy sa tiyan ng nilalang. Hindi inaasahan ng aswang na magagawa yun ni Elias, kaya nagulat ang mga mata niya. Sinubukan pa nitong sunggaban ng binata, kaya umilag siya sa nilalang. Nung mga oras na yon, dahil nananatili pa ring buhay ang aswang, buong lakas niya itong binuhat tsaka ibinalibag. Nagulat na lang siya at napatulala nang maisip niyang nagawa niya yon ng walang kahirap-hirap. Nang marinig niya ang pag-ungol ng aswang, ibinaling niya roon ang kanyang pansin at napailing na lang siya nang makitang nakadikit na ito sa isang malaking bato habang nakatarak pa rin ang kahoy sa kanyang katawan. Upang masiguro kung buhay pa ba ang aswang, nilapitan niya ang kinaroroonan nito. Pasalamat ka at isa kang busalian. Kung hindi baka napaslang na kita at nakain ko na ang mga laman loob mo. Ang sabihin mo mahina ka. Kung malakas ka, nahihirapan akong kalabanin ka. Pero natigilan si Elias sa kanyang gustong sabihin nang mapanganga ang aswang. Napatras ng ilang hakbang ang binata at nagulat siya nang makitang may tubig na umagos mula sa bato. Dumaan pa ito sa tiyan ng aswang at maging sa kanyang bunganga. Sinikap ng aswang ang makaalis sa ganoong sitwasyon, pero ilang sandali lang, hindi na siya humihinga. Ang duda ni Elias, nalunod ang puso nun dahil sa tubig na nagmula sa bato. Noon din, naalala niya ang babaeng binihag ng matandang aswang, kaya nagpa siya si Elias na puntahan yon. Tinulungan niyang babae na makaalis doon at minabuti niyang ihatid na lang ito sa kanilang baryo. Nang nasa baryo na sila ng babae, nalaman niyang isang albularyo pala ang lolo nun. At nang may kwento naman ng babae ang patungkol sa nangyari, napailing na lang ang matanda. Sinabi niyang naging madali para kay Elias ang labanan ng mga aswang dahil isa nga siyang busalian. Dahil hindi alam ng binata ang patungkol doon, nagpakwento siya sa matanda patungkol sa mga busalian. Marami naman siyang nalaman at bahagya siyang nagkaroon ng interes. Sa alok ng matanda, natutulungan siya nito para maging isang ganap na manggagamot at malakas na busalian. Napailing na lang si Elias sa kanya at sinabi niya sa albularyo na hindi pa siya handa. Natatakot siyang baka malagay sa alanganin ng kanyang lolo amay kapag nagkataon. Pagkabanggit ng binata ng pangalan ng kanyang lolo, nagulat ang albularyo. Sinabi niya kay Elias na kaibigan nito ang kanyang lolo. Naalala naman niya ang minsang naging alok nito, kaya napagtanto niyang baka ang albularyong yun ang tinutukoy ng matanda. Gayunpaman, kahit nakahandang tumulong ang albularyong yun para mas mahasa pa ang kanyang kakayahan, minabuti ni Elias na mamuhay na lang ng simple at payapa. Subalit sa tuwing may naririnig siyang mga pananalasa ng aswang sa mga kanayunan, pinupuntahan niya ito at hinahanap ang mga aswang na yon para patayin. Ang tanging alam lang ng mga tao sa kanyang kapanahunan ay isa lamang siyang simpleng magsasaka na merong simpleng buhay. Pero lingid sa kaalaman nila, isa pala siyang berdugong pumapatay ng mga aswang na may natural na kakayahan at ipinanganak bilang isang busalian.
Grabe naman tong busalian, no? Meron silang natural na talento. 'Di ba? Sino bang pwedeng kadikit niyan? Kundi mga higlikas, mga dibino. Yung mga talagang pinili. 'Di ba? Pero konti pa lang kaalaman natin tungkol sa mga busalian. So hindi ko masabi kung gaano sila kalakas. Tsaka sa kwento natin, parang hindi gaanong nasukat no. Pero ako para sa akin, matindi tong lahi na to.